Go na naman. Thank you.
mga pinakamamahal, maibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang suguin niya ang kanyang buktong na anak upang makaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig. Hindi sa inibig natin ang Diyos, kundi tayo ang inibig niya at sinugo ang kanyang anak upang maging handog sa ikapagpapatawa ng ating mga kasalanan. Mga pinakamamahal, yamang gayon kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin, dapat din tayo mag-ibigan. Walang tao nakikita sa Diyos kailanman, ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya at maliging na lang sa atin ang kanyang pag-ibig. Nalalaman natin na nanatili tayo sa Diyos at siya naman sa atin, sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Nakita namin at pinagtutuhanan sinugo ng Ama ang kanyang anak bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Ang nagpapahayag na si Jesus ang anak ng Diyos ay nananatili sa Diyos at ang Diyos naman nananatili sa Kanya. Nalalaman natin at pinananaliga ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos at nananatili naman sa Kanya ang Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Papahingahin ko.
ibibigay ko sa inyo. Suckers.
sinyo na diwain o worship. Masama ito yung pagdiriwang natin. Basta pag pinag-usapan natin ang pagsama, at yung pang-apat ay catechesis na level na catechesis in our time. Doon po sa Lumen Gentium, sa Lumen Gentium ay binigyan ng Panginoon isang chapter ang dinipo. Ano yun? Ang bayang pinili ng Diyos. Ang bayang pinili ng Diyos. The pilgrim people of God. At sino yun? Tayo. Ang pinili bayang ng Diyos. Sa lumang isip, sa lumang tibay, ang isabi ka lang. So bagong tibay, ang lahat ng binyag, ang dinilig bayan ng Diyos. Ito yung bayan ng Diyos. Hindi lang tayo kasama sa bansang Pilipinas, tayo ay bayan ng Diyos. Kaya ito yung pinagtitibay na kung ako man sa natin, ito yung tema na ipinamanik sa unang pagbasa sa aklat ng Deuteronomio. Ang kapag sinabi ka na ikaw ay bayan ng Diyos, ang Diyos ang iyong Panginoon, at ikaw ay sinusunod dito. Kasi bayan ka ng Diyos eh. Ikaw ay kabilang sa bayan ng Diyos. At kung ikaw ay kabilang sa bayan, hindi ka pamabayaan ng Diyos. Pero ikaw, susunod ka sa kagustuhan ng Diyos. Kaya nga, dito po sa uli ito, pinanggit ko rito, pagkaman ito ay medyo may kabigatan ng masalitang pinagawa siya, nililipo niya ang lahat ng sumusuwalit sa kanya. Hindi makaliligtas sa kanyang kaunsa ang lahat ng hindi sumusunod sa kanya. Kaya, sundin ninyo ang kaunusan at ang mga tuntunin ito. So, bakit po ito na makita ko na lalo-lalo po isa pagtingin na dahil pinamamanig na patuloy na pagtingkas ng Diyos mula sa kamay ng mga ito. Pero hindi po yung unang idea na makita ko natin ang pagkawa ng Diyos na tayo kabilang sa kanyang bayan. At dapat kung kabilang tayo sa bayan, may pakita natin na kung ito'y bayan ng Diyos, may mga utos na pinagkakawasan. Gawin natin yung pinakutos na pinagkakawa ng Diyos. Kasi it is where we belong. Kung tayo kabilang talaga sa bayan ng Diyos na ito. Dito ko naman sa ikalawang pagbasa ay patuloy na paanyaya sa sulat po ni Apostol sa Roman. Ano ito? Pag-ibigan kayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. So, kung ipinamamanig na kung tayo ay bayan ng Diyos, ano dapat ginagawa natin? Ang pag-ibigan. Ang pag-ibigan. Ipinamamanig na ito yung pag-aya na dapat natin sa katumpan. Bakit? Ang Diyos natin ay ang Diyos ng pag-ibigan. Ito ang gawain na dapat na ginagawa natin bilang kanyang bayan, ang mag-ibigan. Sabagat, ang Diyos na pinaniniwalaan natin ay ang Diyos ng pag-ibigan. So, maliwanag na ipinamamanig ninyo sa amin sa kanilang pagbasa. Ang
Sa Ebanghelyo na ito ay ipinamamalay ko sa atin ulit na pinahalayan tayo na ulit na mag-alag tayo sa Kanya.
Kasi pwede na po kayo magsasabatay na hindi kayo apostolado ng panalangin. Pero hindi kayo pwede maging apostolado ng panalangin. It is against, no? The very purpose of our own maging apostolado ng panalangin. Kung hindi kayo nagsisipahin yung first Friday, kung hindi kayo nangumumpisa ng yung first Friday, kasi pinagpumuli na apostolado ng panalangin. Kung ang ang inyong pagiging apostolado ng panalangin.
Hindi na ito yung kulay na dapat ninyo, na dapat yung maging kulay bilang apostolado ng panalangin. Kaya ito yung muling pinapaalala sa atin. Kinakailangan mo matutunan natin ito. Kanino? Kay Jesus. Na paano kayo magkakaroon ng kapapalan ng katulungan? Paano kayo magkakaroon ng maamong puso? Katulad ng puso ng Jesus. Kapag hindi tayo lumalapit sa kanya, dito, sa banal na pagdiriwang ng isa. Kasi ito yung pamantayan ng Diyos. Ito yung gawain ng pag-apostolado ng pananalo. Kapag nawawalan, yung gawain natin ni, parang brother yun eh. Tata! Tata! Kung isang nakalit ko kung isipin natin, mga apostolado ng pananalo na ang kanila lamang mga apostolan ko kasi parang ka, kasi nagdarasan sa mga babae. Okay, oh. Pero, kung ito ay nagbasa sa sabay, at hindi ka naman nagsisipalin mo ng Biyernes ng Buwan, at hindi ka naman umpisala, ha? Medyo question ako din. Kasi, hindi yan ang dahilan kung bakit tinatap ang grupo ng apostolado ng panalangin. Ang dahilan kung bakit itinatap ang grupo ng apostolado ng panalangin ay para kayo sa kaluparan ang dimosyon sa mahal na puso na Jesus. Tuwing unang Biyernes ng Buwan, lalo-lalo sa pamamagitan ng pangungumpisa at pakikisa sa banal na pagdiriwang ng misa. Sana po yun ang matutunan natin kasi bakit? Ay, yun ang sabi niya, lumapit kayo sa akin. Lumapit kayo sa akin. So, sabi niya, bago kayo mag-mission, umakita po natin sa historia ng ating pananampalataya, lalo ka ng sa mga pasto. No? Arigin natin kasi ngayong panahon nito na umakyan sa iyo sila. At ang magbabarang Espiritu sa atin, sabihin sa kanyang mga lagad, go and make disciples of all nations. Pero paano ginawa ni Jesus niya rin? Anong sabi ni Jesus? Lumapit kayo sa akin. Lumapit kayo sa akin. Lumapit kayo sa akin. Kinakailangan, lumapit mo na tayo kay Jesus. Lumapit mo na tayo kay Jesus. Yun po yung isang pamamaraan na nakita po natin. Saan? Bilang mga pasalado ng panalangin, tuwing unang Biyernes ng Buwan, mag-umpisa at banal ang pagdiriwang ng misa. Yung muna, ba't yung muna substrat? Pwede niyong nagdala. Pero hindi niyo pwede mawasan. At ito yung iniuulog natin sa panahon ng kapag. Lalo-lalo mo. Ngayon, marami tayong dapat na ipagdalasan. Marami tayong dapat na ipagdalasan. Nasa kasalukuyang kapanahon na nahihirap ng tao sa daigdig na ito. Lalo-lalo mo ngayon kapanahon na ito na usap. Tao ay makita natin ito po huwag yung kalimutan mo yung pagdapat nito kay Jesus kasi ayaw nga ang apostolo pwede sabihin kasi yung banal okay maganda yun nag-apostolin kayo pero sabi mo namin kahit ang ibang tao na hindi naniniwala na kay Diyos tumutulong sa kapwa awa galing kayo to Yahweh Sadai. It should lead us to
the sacred heart of Jesus. Or else, kung wala tayong link dito, no? Ay anong mangyayari? Ginagawa ko lang ito bilang tao. Ginagawa ko lang ito bilang tao. Hindi bilang mga demono ni Yahweh sa dahil. Hindi bilang mga demono ng kamahalan ng puso na Jesus. Kaya, makita ko natin, makita ko natin. Alam niyo, ako naman yung natutuwa. Kasi, natutuwa naman ako ha, kayo ay palaging nagsisipa, lalo-lalo ng mga kasulalo ng kanalang. Pero, kinakailangan natin ng mas mahibay na pagtugon. Kasi maraming pag-aaway ang dapat ng pagdarasal. At sana po, kung sabi mo man, hindi lang yung marami. Ang gusto niya rin lahat. Kasi dahil, wala sana naiiwan. Wala sana naiiwan na at kung mayroon po tayo yung mga kasama na maaaring nakita natin na naiiwan, hindi ka natin kasi baka may problema sila. Baka may mga bagay na kung saan ay bumabagabag sa kanila. Bakit natin na nino natin kaya baka yung iba, sabi nga yun, kaya baka yung iba hindi nakatutugon, baka kinakailangan nila na ayuda, paggabay. At sa nga rin po, maliwala nyo, na kaya pa yung sinasabi sa inyo, kasi so that your body